Gusto mo ba matuto ng Hiligaynon? Learn with me! Learn Hiligaynon with Kai! Ang ating unang pag-aaralan ay ang word na guwapa. Let me explain to you first kung ano bang ibig sabihin ng guwapa. Kung inyo pong pakikinggan, ito po ay positive po na word. It refers to a woman na maganda. Sa Hiligaynon po, o kami po mga Ilonggo, ang tawag po namin sa maganda na babae ay guwapa. Pero, ang hindi alam ng karamihan na ang guwapa na ito na word ay ginagamit ng mga Ilonggo as expression. Galit man sila, naiinis, nisisiyahan, or pinupuri ang isang tao. Paano ko nasabi? Narito. Kapag naiinis ka sa kapatid mo dahil sinuot niya ang damit mo at nasira ito, narito. Gwapa, kagid no? Laki di mo igambal, lagi suksok mo ya kon bayo, ya. Laki di mo nagapanabi-nabi, ya. Tani nagambal ka man lang tulukay, tsura ya subong ho. Bakal ka nga nan bag-o. Gwapa, sino? Nung nagsaing ka at nasunog, ito ang reaksyon ng Ilongga mong nanay using guwapa. Ay, aba, guwapa! May kanimo ko si On. Ano ginimo mo sa tinigang? Hindi pinakabal ko kanino, bantayan mo? Guwapa ah! Malaki mo kabalo kung ano kamahalang bugas subong, tapos sunugon mo lang, guwapa nga bata ah! Ay! Kapag may hinahanap ka na gamit mo, hindi mo nakita, naiinis ka na sa sarili mo, ekspresyon na guwapa, ginagamit din yan. Ay, kagwapa, di inatuman. Dili ko lang tugin butang, pro. Guwapa, gini karon. Ay, dira ka man lang gali. Guwapa, si mo. And lastly, syempre, ang literal na guwapa na maganda, paano natin gamitin ito pag may nakita tayong maganda? Narito. Ay, puga. Pre. Guwapa ho. Hi, guwaps. Musta? Galing ka. Guwapa, gisay mo, no? Naka-familiar plus ang tsura mo. Guwapa. So, yun lamang po. Alam nyo na ngayon, ha? Ang guwapa, hindi lamang maganda. Kundi minsan, ginagamit din ito pag naiinis ka, pag naiirita ka. Kaya huwag ka matuwa minsan pag sinabihan ka na guwapa. Until next time, sabay-sabay tayong matuto ng Hiligaynon. Learn with Kai.